My son! Hallelujah! Ang akong anak nakasurvive, ang akong anak nabuhi, kitubag sa Diyos, ang akong mapatampo. Pagkano sa iyo, alam po. Na yung siyuno, alam po? Yes. Siyuno, alam po? Yes. Alam po? Nakailan mo gilipante, taas ang sumo? Doon na yung sata, doon na yung sata misyonaring Afrikano, tinatake sa ilipante na taas ang sumo, na ba ilipante mo ay sumo? Huwag na sa salilikan mo kaitan. Sa dili pa siya mamatay. Nagila ko siya nagtumaw sa Diyos. Huwag para sa atong para siya kinabuhi, wala nag-ampo siya. Nadungkan niya ang tingog, boses sa Ginoo. Ingon niya, ilabay, ganto sa ilipante ang kanang nalata. Gamay lang nga lata, dako ang ilipante, paglabay sa misyonary, ilakan ang ilipante, kadakong kayo. Hallelujah! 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 Pinabayan siya og lata nga gamay ang ilipante na dako nidagan sa daong sa mapagampo. Naman, kay ang tingog, hallelujah, ingon pa niya, tungkol kay ang tingog sa ilipante, iyan yung kontra, maayong ang tingog sa lata. Hallelujah! Hallelujah! Psalm 15, Salmo 50:15. Call me in, tawagan ko sa panahon sa kasamok, and I will serve you. O luwason ko kayo ikaw. And you will provide me. O di mo ginayamon ang akong pangalan. O di mo ginayamon ang akong pangalan. Number 2 na to, Tony. Number 3, katulong. Mag-ampong ka ang imong madaog ang sala. You want to compare to of all sin to pray. Kinahanglan imong isugid o kinungsuran ang imong mga sala pinaagi sa mapag-ampong. Your only power to overcome sin is to only pray. Ang kahog ng mga para mapili mo ang sala, maug ang mapag-ampong. May yung gomen, bono, o dito. Ang iyang ang iyang younger mother, no, na widow, na balo. But you know widow? Yes, I know widow. Single mom. Widow, namatay ang anak. Yung no, pato, ay Japan. Tungkol kay ang iyang batangon na bana, papa niya, namatay sa Japan. When she was 25 years. Sa diyang nag-ilag siya 25 na tuloy. Her only consolation was smoking. Ang iya naman kalipay maupag sigarilyo. Oh, she believed in Jesus Christ. Nagatupo siya kay Jesus. But she couldn't to stop smoking. Pero walang nag-iundangan ng vitamins. She prayed hard. Oh Lord, oh God, stop smoking, stop smoking. Give me stop smoking. Give me stop smoking. Give me stop smoking. Sa diyan, nag-ampo sa Ginoo. Ito nagkina mong pagbaligarilyo. Maundang ang akong pagbaligarilyo. Hallelujah. Hallelujah. So when she smoked, she couldn't smoke because she's so much. Kitubag sa Diyos ang iyang mapag-ampo sa matang sigarilyo niya. Pili buundang ang iyang ubo. Sige kubo. Sige kubo. Ang ikaw, talaman sa tawang, lakad naman kasi yung sigarilyo. Ang iyang mapag-ampo, kitubag sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Stop!
iyang pagpaligarinyo, hipundang, kay kung piling mo lang, magsigil o umo. Tungod hindi abot ang lahong sa mapagampo. Ang lahong sa mapagampo makapahulong sa imong pagkapalainom. Okay? Right? Okay. Pahayang. Hallelujah. Sunto. Only pray. Maski unsang klase sa bisyo, kung mag-ampo ka buong daging siya. Ang kadalo, ang kahong mamubiti sa kahong sa kadalo, ang pag-aampo rapon. Ang kahong na nakapili sa ulod, pag-ampo lang yun.